Yung karon, wala ko kita kapamalandong. Dahan nagdulong sa lain kalibutan. Dahan mga matay, mga buutan, mga ano, namatay mga. Isaaran mga ako ninyo, mga ang ginawa ninyo. So, kanana sa ala na, agtuan niyo, makinanggan mo, makasakit mo, agtuan. Kaya mo na yung mga mahal niyo. Oh, naingit tagaan. Di ba? Ngayon, walay 10%. Mas mayo ba, iklaro yung 10% kaysa gikawatan mo sa tukang. Kada sinungyas, kanta. Kada buhat na ikwata. Di mo buhat kung may ikwata, sinuhunan. Okay, salamat sa mga maestra. Kaya maestra mangguti. Tagaan, grabe, magina sila. Ya, kumusta ang mga maestra? Kasalanan pa sa parents na? Di magkando, mag-islam ka. Makapusit. Wala ko nang kakasaan. Pero kasalanan, mga no? Kaya konsentitor ang ginikanan. O sa tingin niya, minsan mo tinukalaotan ang mga mata. Tama? Balaod o pagto. So, tungod man po sa balaod, asa na itong pagto sa Ginoo? So, nagtuota sa Ginoo, mga bata ha, kahura ang ginikanan. Mura na. Ayaw kalapin sa butang ng kalibutan. Mura na. Kung nagtuo mo sa balaod sa Diyos, nagtuo mo sa balaod, kung simba na mo dito, maluwas na mo, kakao na mo, luwas na mo. Dili din nun mukha ko ang mga tao, magsaling na sa silingan kay ang silingan mo magkay mukha ko mag-rosary. Okay, ako. Kaya I'm sorry may labang. Okay mani. Salamat sa mag-share, magpalalo kani. Ay mo kaguol, kamo mga hakong. Ay mo kaguol. Dili bitaw mi ani. No? Ay no na magaling. Mo po na. Napid na sa mga YouTuber, sa mga Facebooker. Na yung silingan, iksoon pili inon kay mahadlok madato. I-share ko natin yung kalibutan nun. I'm sorry lang anak kay bilit na ako. Pero pas-pas na. Dahil na maghubo ka, magbilang ka. Pabuang-buang ka. No? Pero dawata lang ang komentaryo. Ang problema na ko, nag-komentaryo pa rin sa ako, malubag mo sa akong wali. Sana suko na ako. Okay? Ang kakuhan sa makakusa mo, ni pagkasa karon. Ako na rin basahon na, kasi ibalik na ito ni Ugma, kung gamay ng punta. Taas mo ni. Pero kung makuha ni mahugad karon, depende lang sa espiritu. Kahit ka ba ni? Kakawa na ito niya sa makakusa. Yan na naman, mayo naman ang hukom. Ako, gihokman ko. Ang kakabang hukom lang na. Tapos ako na ako, ani? Saan? Klaro, mas mayo na ako maminso nila kaya ako man tao na sentro. May magong pari, kay sentro mali general. Yang musip-sip sa pari sa island, yung kaluwa ang pari. Musip-sip na sa pari, ay. So, yun na, ang mga pari. Di man maigo ang mga pari, ani? Huwag saan ang mga pari, tama? Unya ang Ginoong niingon na usap ka na ko. Okay, mo ito ganyan nagtulog ko. Ha? Kaya nagkataon ko ganyan. Ganahan kailan ako yun. Ganahan ko ganyan kaya na yung mga tao nilawat na ako. Nakakana pa na ako. So, salamat kayo, Diyos. Para ma-extend pa itong kalibutan. Mo ito iinom sa inyo. O sa may buot ninyong ipasabot sa inyong pagsubli-subli sa panultingon bahin sa Israel nga nag-inon. Okay, kung sa may subli-subli, ano ba nila ito? Subli-subli mo na? Subli-subli, simba-simbahan, iwa mo na mo sa buwan, hindi tahod, ang simba tahod, punyahan, katawan kita gano'n, na? Okay, simbahan sa Diyos, di doon sa tao. Simbahan, dahil naman kang tao na nagtuon ni Kristo, katauhan. Amen? Past tense, tama? Tama? Dili singular, plural. Tama?
Taon ka. Di, kailangan, Lord, katauhan. Nga, taon ka, na nagtuwa ni Kristo, nabuhat, sensugo, nagsimba, taon. O nga, ang plural anak. Katauhan, tingin. Amen. So, gusto sa eskwelahan, wala mo sa kasabot anak. Simba mo, ayaw Domingo. Isa yung simba na, kana yung 42. Para mag-alala mo 10 pesos yata. Yata kay Cesar. Ako, ihatag na ko ang iyan sa ginawa. Ginawa. Kamu may gusto ka mumulawat na iyan sa Diyos. Kamu na po, hatag na po, anak, depende sa inyong mga konsensya. Amen? Amen. Paminaw ang panahon. O, mami ha? O, unsa may bot, ipasabot ninyo. Ako subayo na, una, ginumingon pag-usap ka na ako. Unsa may bot, ninyong ipasabot sa inyong pagsuplit sa panultihon kahit sa Israel na nag-ingon. O, mami ha? Kaya kayo suplit-suplit, ang Rosario, suplit-suplit. Katuman pabot. Ang mga ginikanan mukaon o aslong na okas. Kapag ang mga anak may giluhan. Ang Ginoong Diyos mingon. Okay? Sa ito ka, ang ginikanan makantos para siyang anak. Amen? Na, wala na kayo ng anak. Katubal ka na ninyo. Pero kamo, wala mo giniluhan. Ang ginikanan mga dong ginat sa iyong anak. Walang aslong ka ilagway sa iyong anak. Sa iyong ginikanan kung pinakulan mong anak. Amen? Amen. Tama man. Ganyan. Tama niyo. Pwede mga anak rin. Wag yung anak rin. Aslong. Kaya kung mga asawa ang ginikanan. Di malinaw. Kaya giluhan ang mga anak sa yaw-yaw. Tungkol kay angay mo ito sa mga anak. Sobe? Sobe? Kasabtan ka ka nun. Tinapunan ko. Kung masayo dahil nun. Sobe. Nung tali ay. Daw, kumalang daw no. Isulat din sila kasi nga mga ginikanan nga. Nasigitat ko na sabat. Sa dahil ng anak. Nasluman mo na mo. Okay? Hindi mo sa kuti, mawinaw kay daikang buhok. Sige na ko sobi-sobi, istorya, paminawa ko ninyo. Kaya ako na mamahanta na, di ka pa na ako anak. Ang gilibutuman ako. Okay? Ang Ginoong Diyos mingon. Yan, makapagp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 apag
Bueno, masakitan sa kong hari, asluman, giniluhan mo lang. Amen. Ako, giasluman kong suka. Di ba, masuka-suka akong magabi. Aslom, gitawanan rin ako. Kaya sige kong antos. Eh, gusto mo mong musulay sa punong. Di maminaw. So, kamo man akong anak, eh, kamo man minaw. Bala po akong anak, so, minaw makadagoy na ko to. Okay, ang Ginoong Diyos niyon. Ingon na ako ang buhay Diyos. So, buhay. Di man yung lumog ang Ginoo kay pag-alat pa mo sa inyong amahan dito nga paampuon ang kinulit-kulit. Amen. Muna masaling mo ang daghal kayo mga ripulto sa inyong balay niya puros mo muna. Tama? Kining maong panuntiyon dili na ninyo gamiton din sa Israel. Okay? Buwan na sagot, ayaw na ninyo gamitan din ako. Na magsige subli-subli lang doksorte ninyo, sakit yung kumanog. Sortihan lang mo. As long as can. Ha? Mangiluhan yun mo. Mapriso yun mo. Tama? Amen. Isa ka na nagsuli-suli niyo. Kuan din. Sila kuno sila kamatuoran. Kung sundan mo, kung igubutan kalibutan. Amen. Ang sulti mo na kapalo ko. Tungkol silang sa kasina. Pagbuhat, good mo. O, dato mo. Dato lang. Kapulong. Okay? Okay,
Saya na ayaw ninyo na dinibuhatan kamo ako mga katawanan. Na magsigil ako subli-subli padlong ninyo kay kamo gigiluhan. Mga kabasa, ako ang kanang katauhan, ang mga ginikanan o ang mga anak, ako o di pasabot, padulong kita sa Husay, padulong kita kay Husay magkakaroon, padulong kita sa Ginoo, ilubong kita ka. Wala ginubong, wala nag-ampo sa Ginoo, tama. Wala. Pero, iya ka. Iya ka, oy. Good o bad, iya ka, oy. Doon ang kamatang samahan. Kabalo ka, kung bagay ka, o kabalo na ka, kinsa ang imo ang huwag na sa nanadlok. Sabi na, ikaw matay, wala na. Ang tao na nakasala, mamatay. Okay? Ako ang tao, mamatay ang tao. Ang problema, kung nakasala ka, pagkain ikaw, hindi ka walang bagay ng tawad. Pagkaabot na sa pila ka tayo, wala na. Di na lumon. Nga, pag bukas na pala dito, nagbiloki na, nagalis ko, pamukan, isa-isayo, pahubog, pamukan. Uwan, magbuhat na kung narin nakatay, magbilang kapay. Continuous na po, amen? Pananglitan, ano na ikaw, mamataro, na nagtuman kanunay sa balaod, o dili, magbimbong. Dili siya mukaon sa mga pagkaon, magihalad, diha sa mga halaran, ibabaw sa kabukiran. Amen. Pananglitan na, kung naitawahan na. Dili sa mukaon na ng mga inyong ipahalad-halad yan. Kumbaga, di makaupos iyas. Okay lang na, bukit ka na. Bukit sa kamit ka na. O ka, dili mukaon na. Ang iyong nauna, magod ka ng gihalad, di mukaon. Lanang, diya sa isiman, naghalad mo sa inyong kinabuhi. Wala mo naghalad sa inyong kinabuhi. Nagpakita lang mo sa inyong amahan diya. Tama? Halimbawa, dili siya mo simba sa mga Diyos-Diyos, sa mga banay sa Israel. Okay. Katapa, di ka makawad, anak. Alam mo yun sa, di na mo slowly, di na makawad o ka ng ribulto. Gusto mo nagabot ang ribulto. Tama? Na nagbulto mo ka? Ribulto. Multo lang na. Kung sa multo, nagsige mo batungan ng pagbuot, gawa mo nagbuot, multo. Wala rin multo. Picture lang ba? Replika lang. Sa niyang namatay ka, replika po lang ni Kristo. Tama? Pero wag ka na-replika sa imong buhat. Kaya musuko na po na ako, ani. Ang katong nagsigig, lumot, diha, na wala yung pinuhatan. Nagmulto ka. Halimbawa, dili kong to na. Di ba yung to na? Di siya kagamanan na. Maluwas mo, malumos mo, ilakay ng Santo Niño de Bulto, luwasan mo na. Ginoon, pinapon yung taon. Sige, Diyos magkana ninyo. Anong bigyan na ninyo sa inyong simbahan? Ngayon mo gino, kundi ako ang nahasap ka mo. Sila. Ayaw, biyahin ninyo na sa inyong simbahan na, Diyos magkana ninyo. Okay, Diyos ninyo na amahan nyo dyan. Anong bigyan mo na mo? Kundi ako ang nahasap ka mo. Sunod mo nila. Kaya sila magkakahili sa Ginoo. Sa mukha po ninyo na. Magbalantay, biyaan yung mga karniro. Sayang, ano ba, may kawahan, hindi mo sulala. Dili siya manakaw sa asawa sa iyang isikataw o makinilawan sa usa ka babay na dirigla. Ano sa man niya? Abi niya kawahan niya. Sumpingay ni. Dili sa manakaw sa nagwali. Dili mo bali o iwi ng bukang. Wala mo nanakaw. Kung nanakaw ko, iilo ko na sa akong katoliko, hindi mo ko pinangalan. Kung nanakaw ko, dili ko mulay sa mga pastor na buotan. Salamat yung pastor. Share ko nila ko ng mga mahay nagwali o kanang sa Biblia. Wa ko nanakaw. Dili ko mahimong pastor. Wa ko nagpa-rehisto sa sek. Dili ko manakaw sa nagbuan, sa nagunyak, nagkasali ko manakaw. Halimbawa, ano na yung dili manakaw? Nanakaw ko, wala. So, bagay ginalik na, hugaw.
Na sa simbahan pero hukaw kinaya, wala dirigla. Ilagyat. Ikaw. Abi ninyo ang rigla kana. Nakailan saya katino-tino naman. Tawa mo naman kanano. Ang buti sa pag-irigla, nakaka sa simbahan pero hukaw din sunod, di mo? Suot na po sila rin. Basta ikaw, ako wali. Di mo kung nakaw nila. Ang gusto ko ni Palayon, kung mo sa inyong reliyon. Okay? Dili siya magdaog-daog ang bisan kinsa o iuli niya ang garantiya sa mga nakautang kaniya. Amen. Nagdaog-daog ko? Wala. Dahil nakautang ako, wagani ko nangina. Tama. Ayan. Kita sila na ako ay, mo ba ng daog-daog? Bakit? Dos, rambutan na kekatan ko. Salamat ninyo, nakautang na ako, nakagulong ako ninyo ha. Nakatulgatang na ako, magdilapay pag gumayo. Pagbantay mo. Ulit na akong gilantian niya. Kapag mag-isang balin mo ng suko na. Ako nyo yung awayon. Nanay, kung tinutado ako yung awayon ako kayo sa tayo ko. O diba? Bakit? Wala, balikan na. Ano yun? Ihatag naman akong garantihan niya. Dahil garantihan niya. Sige, gulo-gulo ka naman. Ano lang? Ano eh? Bano? Bakit naman mo? Di mo kumata-kata ang istorya. Singkat patawag. Niya kanulog na ako dito, no? Okay mo po. Okay mo pa. So, ihatag na ako. Sing tama mo. Tama mo. Okay? Garantihan? Paita ni Ay, dili siya mag-gaw-gaw sa bisan kinsa o uli niya ang garantiya sa mga tao na nakautang kanya. Dili siya mangawat. Kung sa may mangawat. Dili mo yung kakabatan, ang ikawatan niya dali. Tama lang. Sa mangawat. Mangawat o laing pulong ba? Magbabag o laing sugilanon. Tama? Di sa mga wato, pagkaon niya, ang mga gigoton o bistihan ang mga hubo. Okay? Di sa magbuhat na kami may dasaro. Kami man ang sinuko si Kristo. Kami may makatong pag-ampok. Kamu, wala mo nanawat. Kaya yung mag-ampok kita. Iyan ko, nagawat ang nanawat. Nanawat ang pulong para inom kita ang ampok. Talagang natay milinda. Tama? Kaya din siya, Ginoo, anak kami doon sa akin, oh Lord, yes Lord, nangawag ka. Kalau kung ikaw religyoso, kaliinon ka nga, kaya din namuros ka, wata nangawag. Sige mo ka pagkain ni Kristo, sige mo, Kristo, ano na pakita ng Kristo, ano yung makita, wata nangawag. Langkulong ka sa Ginoo na. Pagsugod sa meeting, pagsugod sa way, pagkawala na, Biblia, nagkampo sa Ginoo, pero nag-hindi o blalis. Tapos may tingin nyo, hindi blalis. Kasi na ako, Ginoo mo kayo dito na, anong siya mong blalis ka? Ingat na dito, yung magbuhat ng mga palisiya, uy, mabayda na, gawa man na ikaw kaya, yung blalis mo, na-ikuman rin, may laro na, no? Paano magbuhat, manggo o kumpira na ang uban di makaatag, di ganahan? Wala ka sa mata? Wala rin rin sa inyo. Labi rin tayo. Sipan mo kayo ng hatag. Hatag ng mo. Hindi mo hawa. Hindi mo pawa. O yan, kadawat na mo. Ako ni isulti kayo, nilaligan na ko ni. Kung naligo, magkatawa po na sila pag ninyo. Ha? Kung wala mo sulti, ano na yun? Nagsulti ninyo, ani? Wala akong nakagaling mo na, membro galing mo dito, hakag mo, ayaw mo sige pagulpol. Tama? Kano, nagpamembro mo dito, wala ako, puluhin pa itong mga leader dito. Di, mugamit ko sa nagyawa po, no? Kaya tao na tawanan, mugamit sa nagyawa, kami na yun. Ito na ako sila tinako, na sila, amen? Opo, na sila, di mga awat, mga pagkaon, sa ito, di mag-awat o pagkaon, di magbuhat-buhat o mga
iyang kalawat. Amen? Halimbawa, may nino, naitawan na no. Magpahulam siya, apan dili, magpakanto, magtinong kabok mo di. Ganun, si kami, dumisit sa una man, sa unang panahon, nananto may 20%, ang ipahulam dito, wapong nilabaydan. Tama mo na, 10%, ipahulam na mo to eh, botang, wapong nilabaydan. Nangutang si Mrs. yung mong ipahulam, finance sa buto. Wapong nilabaydan, giaway pa mi. Tama? Tama din. Wala na nangyari din eh. Tidak po utang. Tama din. Nangutang mo sa una, parang protein mo mani. So, napagkanto, tawag naman, wala man, no? Ay, napagkanto sa hinatan ko. Uy, sa una ba yan, may isang kamay. Ako, isa-isa. Ang isa ka, 500, sorry, isa ka libo, isa ka sako. Tapos, inintos, dalawa ka sako. Nakatumog na. Nakatumog ang akong ipapala na. Sako, sa isa na lang, sa iba. Agaron, nasukar, ba? Tama? Dati sa uling pagkanto mo, bago ang ninyo, no? Dismil, 13%. Bago ko ito, gaspo ka. Gaspo ka. Gaspo ka mato dito. Dako na lasdan dyan. Ay, natanda na. Tama ka, no? Kaya kama kita iba. Boy, salamat ninyo. Ninyo dito mga tao. Kaya nila ko nadawat ang espiritu kung wako'y kasaysayin. Salamat po na, wako'y mo kiaway. Tama, no? Ayaw tayo na, oh. Sumakang wako'y kiaway. Kami magluwa na. Magalis mo sa bari kwarta. Kasi mo hindi ng away sa listahan. Tama? So, tingnan ninyo, no? Walang may bukang na kung ano. Kaya may naong mga tubag kakatao. Dahil salamat. Uy ko nang ulam sa una. Ibo na pa ni. Yan, bayan mo! Tama din, no? Dagdag, kung ipakanto sa naman, no? Lipay, ang binibigay sa rabir, pang mabinalang na, sa timil, di ba? Sa timil, binalang na, nakay konsumo, kaya wala naman ko ibasakan. Dosa ko, karon, ang sa timil, weights. Tama? Wala ka puko. Naluhin mo puko. Okay? Tama, no? Magpangulang siya, akan dili magpakanto. Akan, karon, kung sa kami sa eskwentahan mo na ipalang, kinag-ingay ko po ang daotan. Wala mo napahulam. Kana ilan mo daotan karon. Ilan mo ang napahulam. Ang kunang niyo na daotan mo. Para ako mong ibayan. Tama yan. Kamu di karon nag-angkot diri, watan pahulam din. Dan manitan mo kapatapan ko na ko si Ili, mga doon, ani-ani ko sila karon napahulam ka sa itong panahon nila. Tama? Tama. Kaya kung wala mo na pahulam sa panahon, dalo mo karon natulog lang mo ron ako. Good. Wala mo na pahulam? Wala. Jadi Pak, ya kira ni kalau nak kau nak berlawan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oh nak, mengkalikan times 100. Oh ba, nano pwede mo pahulaman yun? Isa mo na pahulam. At doon mo ulan na, di na pahulam. Kaya nga pala, isa ko karoon magpahulam mo rin kayo. Nagsalat ko. Tama? Di sa magpakanto, amen? Amen. Halimbawa, wala na. Nagpahulam lang. Pero wala na, nagdaigon mo lang. Lumaya rin mo magtama eh. Sige ko na una nga. Ako, naging ko balik. Pero may ko ito matagapiin. Tapos mo. Tama, wala din magpakanto. Maglikay siya sa pagkasala. Amen? Likay mo pagkasala. Tama yan. Di ba alam na upatang? Kaya ko upatang din. Natawa rin yung kanaan mo. Ako yung dito yung kanaan. Kinumbuang-buang tama? Tama yan. Yan lang tamo ko ka ng buang-buang. Kanaan parang magpahulam mo na ako. Tama. Pagkalisas mo rin yung mga buang-buang din. Ikila din ulit. Tama? Tama yan. Bigyan mo ito. Nabuang na mo. Nabunulit. Di mo na pari. Di mo na pastor. Pari ito gusto pari. Di mo na po. Di mo na magulang ninyo. Kamu mo na yung magulang. Magulang ay. Kasi daw mo pagkanto na ito sila daw. Dahil pari ng pagkanto. Nahal. Nahal. Nakuha kong na. Pero asa na ikan sa mga tao. Tama.
Maghukom subay sa hustisya o magkinabuhi subay sa akong mga palawan. Kaya, ako isumpayan. Magpahulam siya akan dili sa magpatanto. Magbigay siya na dili makasala. Maghukom subay sa hustisya o magkinabuhi subay sa akong mga palawan. Amen! Wala maghukom kung gusto ko sila na ako kung masawa na akong Biblia. Dito sila gusto sumali nila. Tama. Tama, halimbawa, kung nakita kami, ay, hindi drop ko. Tama, ino. Kamu po mga pari, ayaw po mo angkon, ang kanang pari. Parehan yung kinaiyan. Mga buwang na ganyan, wali-wali nun, yung pari ko lang natin ito, yung buha ka rin, aming safety, doon kayo mga pari, mga missionary sa una, ikaw mo po ito na. Tayo dramaya ang mga mayong kali. Tama? Tama. Nagpakamatay ko na mga santos yung mga pari, nagpakamatay ito, nagpakali. Hindi mo ako pala yung hungki, hindi kayungan. Okay? Ay, tani. Ang maong tao makarong o luwas dayot siya sa tulong. Ito ka na. Maglikay siya sa pag-asala, maghukom subay sa ustisya, magdinubuhat subay sa akong mga balawad. Okay? Palakot din sa Ginoo ni. Tama? Ang maong tao makarong o maluwas dayot siya. Ang Ginoong Diyos mao'y nagsulti ini. Okay? Kung ito, tuo ka mo ka ko, tunganan ninyo akong gisulti, ang akong mga subo. Kasi ang Diyos yung nagsubo ani. Di ako na kamong ison. Kaya kung yung pangalawi ha, sige, pangalawan ko ninyo, di ba kulang galing mo, mayroon mo bayad, makainod mo. Amen? Amen. Unya, pananglitan, ang kanila ko na, may anak siya na kawatan. O, pumapatay o mga tao, dili magtuman bisan unsa niining maong katungdanan. Mukaon hinoon siya sa mga pagkaon sa gihalan ngadto sa mga Diyos-Diyos. Okay? Halimbawa po no. Isa tawanon sa nakanya. Halimbawa na ako'y anak ani. Wala na ko no. Ang nagpabilin sa dito sa Diyos-Diyos, dili maminaw na ako. Ako'y naulaw. Tama? So niya kamo karon, ako mo man akong anak sa Espiritu. Halimbawa na ako'y anak, o niya magpasulot-sulot ko sa naapon niya. Okay? Halimbawa, ato na si anak. Udaog-daog sa mga kabos o mga timawa. Sa ito pagwak yun na kita nakwali ko, niya naulawan ni noong ko, kaya murang no kinsa, pangyamiin. Tama? Ingnan ako, murang makahaan mo ito, tama? Halimbawa na si anak. Ini maong tawahan na nakahalag sa kinabi, pero na si anak. Kung maulaw, hindi ka. Tama, sa itong tawahan mo, ulaw ko no. Nagsige ko kwali, pero wala. Kamu anak, ipakaulawan ko ninyo. Sige ko kwali, si dada na ano din, tapos dito, yaw-yawan, tama? Kaparilois, ha? Dili sa mga timawa, mula o sa mga kapos o sa mga timawa. Mula kung naingnan ko mga bata, una yung mga kapos na, di man na, unahin sa pakapihan ninyo. Tama? Di man na, kita mo na sa kumana. Wag po ko kabalo, bisig na apay anak, nagkako na ko anak. Mangawat siya o dili mo uli sa garantiya sa mga makautang kaniya. Nagsalit ba? Sa iyang binuang, na ito'y anak ka na, mubalik sa pagkaot, tama? Ay, nag-ambo mo ko, nag-luwag naman ko, di ako maminaw ni Papa, kay ama na ako lang sa sige, ambo ito. Tama? Buhat mo kayo, nag-ambo, mabot ko. Dili gani ko biskutan, ikaulaw gani ko, di ba ikaulaw ko na ko siya. Pero naman, dili man mo pahulam. Tama? Kaya kung nagpahulam na kung sa siyang panahon, nagpahulam na sa pangalan, ako yung gamit ko sa akong anak ko, maami bukutan na silang. Ang problema nito, mo ba na magamit mo na. Pilaulaw ko. Paulang po mo, galiot lang. Paulang po mo ba na, paminaw po muna ko. Tama? Manawat siya. Ini kalikot, gaidol ko,
Ito man ko nung ay, pero na yamiit, tama? Hindi mo ganahan, tama lang. Tama, sir. Musimba siya sa mga Diyos-Diyos, okay? Sige kampo, mangoros, sige kampo, pero wala man, may kahol sa akong mga gisulti. Anak niyo na. Halimbawa na, maghimo o mga salawayong bawhat o salawayon. May ka mo pabor sa kalibutan mo. May ka magpagkarong ingnon, amen? O magpahulam nga may tanto, mabuhi ka siya. Okay, tato ka. Gusto daikon. Okay? Halimbawa, mabuhi ka siya. Gusto siya i-appreciate, gusto siya daikon, gusto kay paasya, dato, kamo niya. Iyako na ko kasi na kung ang gulang niya, may ikaw niya doon na. Okay? Kamo niya, kamo man ako kataman. Gusto mo daikon. Rapaka na to sa Danilo, buotan niya sa niya, tapos kay pati ni kinaiya. Dito ako sa nanakaw, dahil yun na yung iitay sa tuwa sa Diyos-Diyos. Nagsalit sa yung bunyag niya. Tama? Okay, nilimuso ko siya. Gikan ka sa pamilya sa una. Tuwa nyo ni Salig dito sa balik ni Salig. Inahan, o saka dito. Hindi mo ito sa mga nakapagpilya po dito. Tuwa nyo dito, maminaw na ko. Mabuhay ka siya? Ako, nagwari lang ko, nagpandong ko sa kalay sa Espiritu. Humana na mong binunyagan. Ikatawang libro. Pag-click-on mo, kitadaan mo kung mukahong sa may balita, hindi mo po ako, matag kung wala mo sa iyong konsensya. Wala mo nakasimba, nakasunod sa Ginoo. Nagwari lang ko parang balikon mo. Wala mo nagalimutan, pagbantay mo kung ingo pa mo. Punamatay na tani. Mana ya? Halimbawa may anak siya. Balik sa ulam-ulam sa Diyos-Diyos ang ampo. Di sila maminaw na ko, kaya ampo ang kulong kamahan mo dito, kaya sakit mo kung nanti. Tama? Di po po lang, tama? Musimba siya sa mga Diyos-Diyos. Tuwa, di maminaw sa kong wali, kaya susunod na po ko. Sakit mo kayo si Nuri dito, tama? Maghimo o mga salawayon ko. Salawayon, kaya pati kay kinaiya. Tama? Di ko ba lumatiman? Di ba yun? Ang sakop sa pundok, di mo pala sa pundok, buti mo sa pundok. Kaya kung lang dito, na wala na ba? Kamu, wala nila galing mo, wala mo na ilan sa imong ison, di mo iyang ison. Amen? O, magpahulam siya na may kanto, mabuhi ka siya. Sa kanto, puso daigon. Amen? So, daigon ka. Appreciation ka. Dili. Claro? Hindi ka mo lang, appreciation mo. Dili. Patay ka ba? Dili. Mamatay kayo. Kining kamahalang. So, gusto mo siya na dito siya sa bunya sa kasal, kinalang mamatay ka mo, uban na ako mo, agi sa mong kamulanan. Ang problema, hayahay mo ka. Dinahin mo ka. Gipataas mo ka. Dinahin mo sa Manila, salo? Si San Pablo nga nagwali, nagbuhat mo sa akong gisulti. Kung saan man ako paghatag dito, makamukon, wala mo ko naghatag sa inyong kinabuhi. Dito mo sinualalon. Kining kawalan mabuhi, dili, mamatay kayo siya. So, magi mo kabulanan. Kasi mga customer, kibigit na. Mga kalimang kibigit na. Ano man, nisunod man ka sa mga kusas, wali-wali man ka. Ha? Ako, nagusay lang ko. Okay? Di ba minala ko Israel ng mag-igusay, hait din. Mamatay siya kay gibuhat ng niya kining tanang sa lawayong mga butang sa og siya ray angay na basolon. Amen. Sige kag-ampo amanamo niya wa ka nagbuhat. Ngayon kag-usa na kan kalinaw pag-iusahay ka mo pag-igugmain niya, dili ka mo doon, di ka mo tibol sa bundok. Huwag ka nagigugma, huwag kay panahon, nga mag-isulti sa tao. Di wala ka nailan sa mga tao sa labing oras. Dumihan ka din na. Ngayon ko, sorry ka niya, sakit din niya. Gusto mo ikatalawasan? Gusto mo mamatay? Okay, dito mo.
Kung masakit mo nga, bahala mo dyan. Kadoktor mo, para mahurot na inyong kapikao na laki, ano na, o lakot na gani mo, dili na. Dagat sila ni Owas. Ha? Unya pa lang dit ang maong tao, may anak na makakikat sa tanang sala na nahimo sa iyang amahan akan dili monsondlo sa maong mga buhat. Dili siya mukaon sa mga pagkaon nga gihalad nato sa mga Diyos o dili musimba sa mga Diyos sa mga Israelita. Dili siya manapaw sa asawa sa iyang isikatao, dili siya magdaog-daog sa tupang na anak. Anak, ama. Alam mo na anak siya, nalili sa musunod sa inahan na naghahalan dito, pero sali-sali anak, no? Nasa ko. Alam na niyo, ha? Pero sa'yo, gusto ko kumama, no? No? Hindi ka isang maluging ikulit. Alam mo, ikaw mo, oo nga. Nagsinisunod si Sigani, bakit kayo pinayang? Alam mo, anak siya ako, karon ako ko na amahan, napag kayo. Yan, si Dami din, mga anak, dili ko sulod sa kong Diyos ba? No? Sulod sa kong buhat, no? Kung nakautan ko pinata niya, tulisan ko niya naman, nanapaw kayo, sundan niyo ha? Upat ko ha? Kalo na? Ano ba, nasi anak? Ako ba kayo ba? Kriminal ka na, nagtago ko ba? Dito po, doon ko lang dito ba? Huwag ko natulog, di ba? Ano ba? Na manapaw siya sa mga murang magbuhat siya laing simbahan, mag-install siya, manapaw, diba? Si Kakao, mag-inom ka, kani, dili na mo, ako'y namunya, dili na mo, ako'y tinuod, napaw mo ka, kanang si Kantibati, sige na pala, wala ang Kantibati, wala lami po, no? Anay, pero pag-iungo na nagpaamahan niya, dili siya magdaog-daog kang bisan-kinsan, dili mangayo, garantiya, o dili mangawat, pagkaon hinoon ang mga igutom o pistihan ang mga ubo. Magligay siya sa pagpakasala, dili siya mudawat o tubo sa iyang mga pagdulang o magtuman sa talat o gunasubo. Tungod niini dili siya mamatay tungod sa sala sa iyang aman o dili mabuhi siya. Dili kita ka maapil sa pagkasala sa imong aman. Tama? Si Kristo nagpakasalanan. Tama? Ano man? Dito masasad. Tama na nagpapumulungan siya. Halimbawa, dili ko dito mukhaon. Dili ko musulod sa simbahan. Dili ko mukhaon ng musliya sila. Luwas na kanya. Musulod na kanya. May nga nalito. Tama naman ang makasali. Luwas naman ang Kristo. Halimbawa, dili ko dito. So, dili ko hukman sa kamatayan. Tiningon mo si Kristo, hukman mo sa kamatayan. Musulod ka mo ka lang upasanan yung cross. Kaya yung sarap. Balik mo gusto nga, no? Sama ni Daniel, salig mo niya. Di ba espada siya? Kalau nagkukusay, ako kaniya. Tanaw ka niya to, di ba kipatay na to si Kristo? Dilodali sa cross. Si Pero Maria, dilodala niyo, tapos kipukatahan. Cross. Tulo, tama? Cross, tulo. Ano ba na ikawan na may anak siya? Kung totoo lang naman, totoo ng katikista, totoo sakit, totoo na nanak eh. Dito, hindi ko mo to, kaya nakakita ang Diyos ko, nakalis Diyos na. Kaya naman, kung hindi ka kalis Diyos, tanawa ka ng mga biyuhatan ng dala na. Ipakita ko yun ako, nangapong nyo dito, ang ilang amahan ko, ano ito, nagdabilamay. Makakita sa Diyos ko, mukhalit, higot ito, kamalo ko nila. Dili ko makalo, makapatay sa akong lawas. Malo ko makalaglag sa akong espiritu. Ano ba, may sa prawa na? Ha? Pero, habang kayong iyang amahan, ang tanawa ko ito, huwag na lang ako ni, parang dagang makalungo ni. Tungod ni ini, dili siya mamakahi tungod sa sala sa iyang amahan, kung dili mabuhi dahil sa akin. Muna akong ingon. Gaya ninyo ang iyong talis Diyos sa una. Nakaw naman ka, makasasala ka, sige mo buhat sa lakaon mo seremonyas.
Entah, udah hulog kalibutan. Mampu na nagkakani, kay kusay, magkasi, marata-rata mo, ano na mo kinsa? Tama? Di mo nando yung rata. Nagkabuhan natin, papangan natin yung balit. Tama? Kita na ko, sayang. Sayang kayo na hako, nakaroon, nakakang-utang ka, nakahako, paglapo, hulog naman silaw, naman yan na. May nalimot na ka sa isuko na to sa Diyos. Wala na tayo panahon sa pag-isot sa maing balikat. Ako, nagkakaw lang ko. Ilan mo na. Ilan mo si Kailikon. Apan kayo ang iyang amahan ng limbong o nangawat man ikan sa iyang isikataon o nagpabuhat o nagbuhat o gaotan, mamatay kayo sa tungod sa iyang salat. Mamatay dyan. Hindi sunod mo ka dito. Laro? Apan mo ingon ka mo, apan mo ingon ka mo, ngano, dili man mag-agtos ang anak tungod sa sala sa iyang amahan. Okay? Ano mo kung dili man mag-agtos? Wala kayo nabot. Kaya wala may anak na makaluwas naman. Yan, ano man sige mamugrol-longol lagi niya. Mamatay ilang amahan, sige pulod-lod sa pripisyo ko na dito, lusan eh. Kira. Yung sige mo yung nasahid ako po nasa dito mag-ampo ka para kaniya. Kapag nanong dili mano, ingon ka mo, akan mo ingon ka mo. Kapag nanong mang dili ang anak to, makaantos tungod sa sala sa iyong amahan. Silabot ninyo diha. Kamu na yung amahan diha, di mag-ampo mo. Pag-ampot ka sa mga kaparihan, ampot ka sa obispo, ampot ka, ano nga? Ama naman na inyo, ano mag-ampot ka mo? Ano, sige mo ampot yung ama, na mo magaling yung ama. Kamu lang anak. Ano yung kisa na iyo, ani? Kisa mo yung ama din eh. Pero ano kung naimamatay lagi ba? Iampo mo ninyo. Kung magaling nagwagi ninyo, ay, nag-iampo ako niyo, ama, ay, nag-iampo niyo. Tama? Ay, ampo, wala akong isunod ako. Pero wala akong isunod ako, mabuhutan mo, agili mo mamatay. At yung mga amahan, matulong. Yung palangkog, ito. Palangkog, sinudyan ba? Kung ang anak magtungan sa balawot o gili, maglimbong, o magmatmon hinoon sa pagtungan sa akong mga sugo, mabuhi kayo siya. Okay? Magbatun mo ha? Masaya ko sige no? Mga Diyos, kasing muna. Bumasi ka tao. Kusya. Kaya magkawali mo. Parang nagsulti sa mga tao ani. Mga Diyos, kasing kung dili unsay dili gustong buhaton sa imong isikataw kayo. Ang nagahukumpro. Pasaylo harong ka mo pasaylo. Tumanan niyo mga sugot, di ba? Tabagan mo. Yan, karang tumanan sila, suko sila sa tanong. Mabuhi kayo siya. Imaw, hindi mo sila o kalibutan. Pag binutan, bago ay parang hindi sila o kalibutan na tingala sa sama mo ni Daniel. Kaya kanang iyong sala, maong na isurungkon, kaya balik mo sa kamis Diyos, kaya balik mo dalo mo kalibutan mo, kaya kalibutan mo sulog na niya, kalibutan mo sila o man. Di, kalibutan mo magula-ula, di sulaw, good mo. Ang kalibutan mo. Apan ang tao nga makasala, mamatay. Ang anak, dili mag-antos tungod sa sala sa iyang amahan. Sama na ang amahan, dili mag-antos tungod sa sala sa iyang anak. Amen? Di mag-antos. Okay. Ang tao nga makarong gantihan gayon tungod sa iyang pagkamakarong o ang taong daotan silutan tungod sa iyong pagkalisod. Kaya pagkamit mo sa iyong gibalakan, di mo daotan. Si pamalikas, Kristo si pamalikas, apan kung ang taong daotan maginulsod sa tanang sala na iyan nahimo o motoman sa tanan kong mga sugo o magbuhat subay sa balawod sa kakarong kaya kung nalipay ko sa mga taong daotan mo anin ako kahit sa katong naa sa simbahan mula kinsa mo komeng kayo
Tama, yun. Buotang sila. Gamay sala pag gamay gibayad. Mas ganahan pa katong kriminal akong pagyo kay ka makita nila kung nausap gid siya. Kaysa ni Anhi din nga buotan kang tahay, dili na mubalik kay what mon. Tama? Tama, yun. Kaya may mo ba? Dito na namin mag-ampo. Tinaingon namin dito. Kaya mo kayo nuli. Kagirahan mo ko. So, balik sa Diyos. Mga lisod kayo. So, diyan ako katong naasa si Pan. Pastor. Pero pastor naman ko. Makasabot kami. Pari. Katikista. Kaabab. Lisod kayo. Kaya una-una man sila wala sila sa lang. Tama, yun. Ganahan ko katong mga kriminal. Maghilak kung maggangoy na yun. Kung wala na simba, dali ka kaya. Dali. Eh, mainag man mo, nalilig pa ka ng inom. Ya, katulad lang naasa sa simba, no? Naasa sa reliyon, no? Mag-ampok pa yung kumana dito. Mag-ampok po na iya. Kaya matigol, ikulong po sa mampo. Dinanalo ko yung espiritu. Muli ko ko. Yakisay mo di-ampok. Balik ka sa akin. Kapag ang inom ka na ako kay reliyon. Dili na mo? Nambog yun. Kunya, nagtama ka sa tao. Pinagaan niyo mga tao. Pinagaan niyo mga tao, mag-plus food na tao. Tama. Punoy, makaro. Pero tuwa mo sa plus na kutog. Mabuhi sa o dili mamatay. Kalimtan sa hingpit ang tanan niyang mga sala o tungod kay gihimo man niya ang makarong mabuhi kayat siya. Dili ako malipay sa mga namatay ang usa na mamamatay ang usa ka makasasala. Palabihon ko pa Pinoon na maghinulsol siya sa iyang mga sala aron mabuhi sakit. Dili sa malipay mo na mamamatay ang usa ka sala. Dagingon ang Ginoong Diyos. Walang dili ko malipay sa tao. Ang mga tao na nagbuhat, mupatay sa iyong mga sala. Pero ngayon ba, tao naman ka makasasala ka. Mas malibay po katong lautan na ginulsol siya, na nakapatay siya, ngayon sa Ginoong kabangi ko ng kakukong sala. Ang mamatay tao ko sa una. Digyod ko, malibay ang tao, na kung ay mamamatay sa sala. Kumbaga ba, makapasay ko sa sala. Kaya sultian gani ka, na kami ang makapasayro sa salak. Mamatay sa salak na. Kung baga ba, sulti nila salak na luhod mo dito, naluwas na mo, di ko malipay ka na. Apan sa diha nga ang usa ka tao, makarong mo biyat sa iyang pagkamakarong o makasala o nagbuhat sa mga salawayong butag na ibuhat sa taong kautan, magpadayon ba siya? Abuhi? O, di mo na kung ka na? Dili. Dili sa mga kalayan. Kaya nagikan sa makarong, tarong na gani sa diri. Dapat ito sa unong niyapin sa bulok na ito diri. Tiket. Mga goal kayo ko. Mamatay balik, mamustawa nun. Diba? Mubo naman. Wala na pagilin. Okay. Dili sa mabuhi. Dili na gayod. Dinumduman ang mga makarong niyang buhat tungkol sa pagbuti o sa sala sa iyang nahimo busa mamatay siya. Karang sige mo buhat na ingon mga makarong naman ka. Bahay mo kita. Karang sige mo simba. Unya, nabuhat man mo sa sala. Ilikin mo. Mabuhay. Nakakita mo? Pero nagpabuta-buta? Nakadungog na po, nagpabumal-bumal? Patay. Kaya nagbuhat o sala? Hindi. Laro kayo nga. Kasi mayon sila ako eh. Gino sa inyo sa inyong mga nagwali? Oo, nag-ingon ang Ginoo. Dili sa mabuhi. Amen? Palabingon kong Ginoon na mag-hinolsol siya sa iyang mga sakot. Palabingon. Kaya bukalit ba? Magpando. Kung mali lang ako diri o naalig ako dito sa tanang pagtulunan, pakaig ako na siya. Ano man, duha man niyang agaman. Pakaig na siya. Sige, ang ito mo. Dito ulaw mo ko niya. Kadok man sa bulikon diri. Kadok kay kasal, di mo dagat. Na yung mga pastor, mulawat ninyo. Ikato, tao yun na nagbasa Biblia. Ilang man nakakuha, pagbunyag o pagkasal, seremonyas.
Kami nilang ako yung dili eh. Di siya mabuhi ang Diyos. Sana aron mabuhi siya. Nag-ingon ang Ginoong Diyos. Ang Ginoong hindi nag-ingon ako, di sinuli ha. Kaya suko na pala, pag yung Ginoong Diyos, kaya pag yung Ginoong niya, wala basa Biblia o. Apan sa dinga nga ang usa ka tawong matarong mubiya sa iyang pagkamatarong o magpakasala o magbuhat sa mga salawayong butang nga gibuhat sa taong lautan, magpadayon ba siya nga buhi? Dili. Katumwala din eh. Katumwala. Sige mo kampo, sige mo padayon. Kapag naman ito magkasala, pakiraman na. O sige. O na sa inyong tinuan. Tinatawa. Oy, walay tao na to. Bisan akong nagwali sa antot ko sa mga inorsulta. Sige kinursul, sibot-bot, usala. Dili mabuhay ha, klaro. No? Magpadayon ba siya sa mabuhay? Dili! Klaro na yan. Oy, pagbasa po mo, sa Biblia ka na mo, muingon ako, kasi ang Ginoo ginasutin ako ni. Dili na gayon, mahinumduman ang mga makarong niyang mga buhat tungod sa kaya gisisikan ninyo ang kaigayunan na ihakat sa Ginoo nimo. Ipili ka sa mga tahurong-tahurong pero nagpataas man ka. Sa lawayon ninoong ka, ikaw may nagisupunuhan. Dili na yun. Katumayo. Malakis ko sa ninyo. Dahil sila mga naluwas ka na. Malakis ko sa akin na ninyo. Apa mo ingon gihapon ka mo? O, ingon gihapon ka no? Kaya mo mo ingon gihapon din sila. Dili makarong ang pagi sa Ginoo ini. Binuo ang karong pagi ni Kristo, tama? Unya, ako may nagwali, ako ilo-ilo, binuo ang ginakinuli ba? Oy, isubo ko sa Ginoo niya. Pamati katawan sa Israel. Dili ba di makarong ang akong pagi? Kamu dili ba niya matarong ang akong pagi na magamit akong tao karon magpuyo uban ka ninyo karon mulano ang akong tingog. Dili ba mga ang inyong mga paagi mao'y matarong? Mao man na ang bot ipasabot sa tao. Ang kauhanon nga paagi inyong kakog mao'y matarong. Kung ako sa kataong matarong mo biya sa iyang pagkamatarong o makasala siya, mamatay siya tungod niini. Kinahanglan pang mamatay. Kung ang usa ka taong dawatan, mo biya usab sa iyang pagdawatan o buhaton niya ang hustong matarong o magluwas siya sa iyang kinabuhi. Tungod kay siya mo biya man sa tanang niyang sala. Mabuhi gayot siya kung moangkon siya sa iyang sala. Apan ang katawan sa Israel mayon, dili matarong ang paagi sa Ginoo, mao kini ang giingon sa mga tao. O katawan sa Israel, dili ba di ay matarong ang akong mga paagi, mao'y ang akong mga paagi? Tubagan ko ninyo. Wala ba dahil kininang tinarong ang akong ibuhat din kamong mga anak? Wala ba din ang tinarong ang inyong amahan? Ano nasopil ng kamo? Dili ba nga ang inyong mga pamaagi mga dili patarong? Dili ba? Kanang inyong pagkahako, pagkamapalitason, kanang pagpalayo ninyo, kanako, ingon kaniya. Di ba mao ka na dili matarong? Planong dili man kamong magpagadlong. Palin ninyo kini inyong ama na nangamahan ka ninyo. Pinaaki sa pulong. Dautan ka di ay ang iyong gibuhat nga ako man nagsugo kaniya. Dautan ka di ay nga muriplit sa sama sa akong kanakuhay. Dautan ka di ay nalanamban siya sa inyong sakit o nanamban siya sa espirituhanon. O ipadayag niya ang kamatulan na doon kasalihan ko kaniya. Kaya ang inyong isunod ang inyong tuko at yun na malawat. Magpalayo ka mo, kay mahadok masakitan ka mo, kay kanulay ka mo nagbalik sa inyong naandan mga pagtulungan. Busa silotan ko ka mo.
o katawhan sa Israel, ang bakag-usa sumala sa iyang pagkinabuhi. Silutan ka mo sa iyong binuhatan, o karon namati ka mo kanako, buhian ninyo kining pulong pinaagi sa inyong binuhatan. Mga dili ka mo galahan, mamati ka niya, kay dili man ka mo mapatay sa iyong kalpo. Nag-ingon ang Ginoong Diyos, ako ang naggamit kaniya na nilanog ako sa pinig kaninyo. Paghilursol ka mo, o biyai ang inyong masa, aron dili ka mo mga matay. Bulahan ka mo, nga adunay tao, naging dawat sa Espiritu, aron sultiran ka mo sa kamatuoran. Apan alaot ka mo, kung mabalik ka mo sa inyong naandan, na pagtulunan. Isalikway ninyo ang tanan ninyong sa aron dili ka mo masakitan, o bag-uwa ang inyong mga kasing-kasing o huna-huna, dili ka mo mapasigarbuon. Manong buot man ka mo magpakamatay, at dili man ka mo makakaya sa naagian sa mga apostolis kanyato o ibuhat na panagingan. Pagpasalamat hinoon ka mo, kag-ihusay ka mo, sakang buhi ka mo. Unya pa ba ka mo, mga yung husay ka na ko, na mamatay ka mo, na ang inyong lawas, kaliwatan na. Silutan ko ka mo, sibo sa inyong pagkamakahitasan. O katawan sa Israel, dili ko ikalipay ang kamatayon ni bisan kinsa undata kaninyo. Busa pilai intal ninyo ang inyong mga saha, karon maluwas ko kamo. Paglipay doon kamo nga anaay tao nga nagsulti ka ninyo sa akong mga tinako. Nag-antos tungkol sa inyong kaulang, sa inyong kako. Nag-antos sa pagpaminaw sa Espiritu, haron isugilon ka niyo sa kang buhay pa kamo. Apan maano magpalayo man kamo kaniya, ibalik ka mo sa inyong naandan na pagtulunan, igo lang ka mo sa pulong. Ang pulong na imong tao, nagpuyo po sa tiyak kaninyo. Pinaagi kaniya na dumog niya ang Espiritu, o isugilon nga na kaniyo sa mga taong buhi na motuo kaniya. Akan gustong magpatay ka na ko, magpakaruinan ka, mamatay kayo ka. Siya ang tao, kaya ako sa ingat tao, sulti siya. O ako nag-ingat. Nag-ingon ako kaniyo, pinaagi kaniya ang Ginoong Diyos. Nag-ingon ka nun, pinaagi sa iyong papa. Salamat kaniyong mga malamon, o pagbanday ka mong mga bongwang na nagpasipala sa tulong, makamo magpabilin sa hanggan, mamatay kayot ka mo. Basta, kung ano may masakitan, ipadala ninyo sa tampalanan. Salamat kanyo ang kalinaw, ibinig ko kanyo. Salamat. Okay, salamat. Salamat sa Diyos. Amay galakaw ko kalagdaw. Kailan ang mga kibutahan nila sila pagtulungan. Pero, ang gusto lang mangita, pagkakang yun ko nila. Pangayok mo, pangutanan siya. Kaya kung nakasabot na ako, pagkakang ko lang mga tanan. Kaya dili ko basta-basta magpanyo, dili na ko basta-basta magtanggal, dili na ko basta-basta mupay na magtubig. Kaya ito man ako ang Diyos. Ang dili ni mo gusto na, dili. Ang dili na ko gusto naman, dili kainit, dili ka bugnaw. So tumanon na ako yung mga sugot. Okay, mulain sa mga tao, dili gusto mamatay. So kailangan lang na gusto mong matay, asa pa kamatay mo. Ang problema, niyantos pa mo, kabulanan. Salamat, kung may gabi, pamalando na kasi kanta din. Ikon mo karoon mga 15 minutes. Wala? Kahit na? Kung nakaitan mo, kung sa pagkakong, nagpulima karoon. Ha?
Espiritu hilang sa kanya. Ang inahan, ang ginikanan, mas luman. Ang anak mangiluhan. Mangiluhan ka rin sila, hilasan. Tama, good. Oh, kinsa may hilasan ako. Hilo? Hilasan, nuli. Ako, asplong kayo niya akong kinabuhi. Bait kayo, sige kong wali. Pero ang uban, nangiluhan sa akong hilasan. Magbantay mo. Mga kapit-pait na kayo akong kinabuhi. Ay, aslong na kayo. Yan, nangiluhan ang akong mga tao raminaw. Hilasan. Yan, nagmana ko na. Nastak no. Tama, good. Ako mag-inom palisdir sila eh. Sige kayo kung kasaban sa espiritu, kaya sige ko kung hangyo pag-yot, i-extend nyo sila, nagpalayo. Mauday na tangan nilang number ang Biblia kay bulok-sulok-so. Mga yung problema ron, kaya isong ako, di ba, ikot tama sa gusto. Ilang ko ninyo, pagbantay mo. Nangiluhan na nato. Tama no? Tama. Yan ang yun maminaw na ko. Ilasan. Ilasan. Right? Luman yun. Mangiluhan man yung pulo.